Ito galing kay Mayor Alan Larcia. Honorable. Happy Valentine's, Mayor. Ito isang flowers para sa asawa. Pinabibigay. Ito, maraming salamat. Saka may cake din. Ito, cake. Saka may meron pa message na from Ayan Larcia. Ayan Larcia Banibanay. Happy Valentine's from LGU Banibanay. Ito yung mga idol. From LGU Banibanay. Ian Larcia, Mayor Ian. 2, 1, go! Magandang hapon sa inyong lahat mga idol. For this vlog, pupunta tayo sa park kung saan may live band doon mamaya. At happy Valentine's sa ating lahat, no? Sa mga araw ng puso ngayon. Pupunta din tayo doon sa park kasi yung mayor namin dito ay nagpa-live band siya sa mga taga-Banibanay Davao Oriental. Kaya pupunta tayo doon para makisali sa Valentine's concert nila doon sa live band. See you doon sa park. Maliligo lang tayo ang saglit lang. Yung saya. Ang tintikan ka. Tapos tayo maligo at bago tayo pumunta doon mga kabisaya ay kakain muna tayo. Kasi wala tayong budget na para doon kumain. Kaya ito, kain lang muna kami. Crispy yung ulam namin. May sabaw. Kaya kita-kita na lang tayo doon mamaya. Ayun mga idol, andito na tayo sa park kung saan yung concert mamaya. Doon. Pero malakas yung ulan. Ayun, umuulan. Pero pupunta pa rin tayo mamaya doon. Pero hindi pa nag-start yung live band doon. Dito tayo ito sa harap ng Davao Oriental Welcome Park. Punta tayo doon mamaya. Malakas pa yung ulan. Patilain lang natin. Doon guys, tuloy pa rin ang live band dito. Papunta na kami doon at malakas pa rin yung ulan, nakapayong lang kami. Nulan yung live band dito sa Valentine's. So pupunta pa rin tayo doon. Ito yung mismong area ng event. So malakas pa rin yung ulan. Tapat lang ng highway. Ito sa mga tindahan sa mismong Welcome Park sa may arko ng Pidatagan. Hindi pa nagsisimula kasi malakas lang yung ulan daw, wala masyadong tao. Bakante pa yung mga upuan, sana tumila itong ulan para magtuloy-tuloy na ngayon. So mga idol, magsisimula na yung acoustic live band. Kahit na umulan, tuloy pa rin. Ang acoustic live band pala na ito ay sponsored ni Mayor Ayan Larcia. Kaya maraming salamat Mayor. Tuloy-tuloy pa rin to kahit na umuulan. Kasi blessing ang ulan. So the show must go on. The show must go on daw mga idol. Isa naman Asa yung misis? Kapila ni siya.
Primero. So, naapa siya ikaduhaan eh. Kailangan yung primero. Okay, ano sa iwan? Pick up lines or hugot? Bahalat saging, basta labing. Kana, Joy. Grabe na pinag-isipan. Ayan. Pila edad? 28. Ikaw pila ni mo siya nga nauyag before ni mo naminiyuan? Panahon tayo ng nila. Bawang po ni Sir. Ko, sir. Siya lang. Ano sa hugot ni mo para kay ma'am? Cactus ko ba? Tumaga na yun. Bakit? Handa akong masaktan, mayakap lang kita. Pila edad? 74. Kabot pa ka anak, Paul? Hoy! Ikaw, ma'am? Julieta? Apelido? Edad, sorry. Edad? 73. Okay, so 1 year ago. Pila na mo ka years nga magtiayon tay? Okay, na golden anniversary na sila. So, magpugong, magpailog, magpaubos. Always mo ko nagpaubos. Gikan, 50 years, gikan sila nagpakasal. So, pwede ba may mga ka-request og isa ka kiss sa lips? Okay, and 3. Para sweet pot, tay, nay, gunit ka diri sa abaga. Si tatay sa hawak, and nga, 1. Para maklaro dyan ko. Okay, and 3, 2, 1, go! Sa lips! Sama na, oy, sa lips! Sa lips. Okay, 1, 2, 3, go! Yay! Okay, go! Gunit sa hawak, mister! Okay, gunit sa hawak. Si babae kaysa abaga. Baga ni sir. Ang ulat sa counting na, mura mo gusto yung folk dance, ma. Nakadyo ni problema ng duha ba? Kanina pa ni. Hoy, sir, dyan mo nga magtiayon mo? Uy, pasikili! Uy, urot! Uy, pasikili! Kami pa'y nahilang na pasinilan, ani! Hoy, silingan, magtiayon dyan ni. Oo daw, oh. Okay, mag-iap sa countdown, ha? 2, 1, go! Ano kayay? Out na. Pakilista ko sa itong couple na. Oh, pwede na na diri, wala. Binuod na ko diri, Gulit ko ni ma'am, sir. Okay, gulit mo. Okay, alam, ma'am, hinahinay, giupuban dyan naman. Gigunitan dyan ni ma'am sa liog. Nanimot akong balhibo. Oh, parisan itong sayaw. Sayaw gamay, sayaw. Sa ako sa ipakas kamay, no? Si Sir kay nakapiyong. Unya pagawa sa ubos kay nitindog. Well, mga idol, kumusta? Nakauwi na kami dito sa bahay. At umuulan pa rin. At kanina nag-burn out. Kaya isang seat lang yung naging banda. Tapos umuwi na rin. Dito na yung bahay ngayon. At nanalo nga ako kanina mga idol ng 100 pesos sa pick-up lines. Hindi yun narinig kasi masyadong maingay yung ulan. Ang pick-up lines na ginamit ko doon mga idol ay yung cactus ka ba? Bakit? Kasi handa akong masaktan, mayakap lang kita. Yun, nanalo tayo doon ng 100 pesos. Tapos, ito galing kay Mayor Alan Larcia. Memorable. Happy Valentine's, Mayor. Ito isang flowers para sa asawa. Pinabibigay. So maraming salamat. Saka may cake din. So, cake. Saka may meron pang message na from Ayan Larcia. Ayan Larcia Banebanay. Happy Valentine's from LGU Banebanay. So yung mga idol. From LGU Banebanay. Ian Larcia, Mayor Ian. Yan. Ito yung cake mga idol. Tikman natin mga idol. Ang mama naman nagdadi. Sama ka. Ito mga idol. From Mayor Ian Larcia sa LGU Banibanay. Marami pong salamat. Yun.
At dito ko na tatapusin ang vlog nito. Maraming salamat po sa pagsuporta. Kahit na umuulan, the show must go on. Maraming salamat po.